RightMed. Kapag pumipili ng gamot, dapat yung abot kaya, pero de kalidad. RightMed. Check sa quality. Check sa affordability. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Somnux for Kids. Ang pang-agam sa cough bago lumala. Malalimang talakayan. Matapang na panayam. Masusing paghimay sa isyu ng lipunan. Content na walang kumurungan. Double win sa Double B. Ang tambalan niya win sa pasyon at win din ang page. Double win sa Double B. Double win sa Double B. Tsunami waves have been recorded along the eastern coastline of Sandam City. With a height of approximately 30 centimeters at around 10-20 m. So, 30 centimeters that is not considered as destructive. Double win sa Double B. Identity, but according to the governor mismo kausap ko, ang sabi niya, nagkagdanan ng alugak. No? Pangalawang, babae lalaki. Lalaki. Double win sa Double B. Yan po ang darating in theory, no? In
yun, pang fast lane. Dito na tayo po preso. Kaya pinipilit na ng paligid natin. Hindi lang sa Davao, meron din ho sa lungsod ng Butuan. Meron din ho mga napansala ho roon na mga dahil may multa nga yung unang bahagi ng mall na bagsak ho yung nasa taas. Babagsakan mga sasakyan, buti wala hong tao. Naku. Kumusta ho kayo, mga taga Mindanao? 10 days ago, tinabaan ng lindol ay ang Cebu. Cebu, Northern Cebu. Bobo, sa Cebu, ang epicentro. Yun naman, dito naman, ay sa Bagay. Meron pa kahapon, 4.4 naman sa Baguio Sa Baguio. City. Pugo, La Union. Oo. Siyempre, isa sa naparamdam ay ang Baguio City. Pero, ang gumalaw po dito sa 7.4, ito po ang pinakamalakas wind. At ayaw kong isipin, at dito po pinakamalakas. Pero, ang pinaghahandaan natin ng Baguio ay 7.2. Dito na dito sa ating pinaghahandaan sa 7.4. Nila sugatan ito, Charlie? Sugatan po ba? Initially, because yung klase, mas gusto yun, sa klase yun eh. So, napapanig yung mga bata, sa usual, may mga nagalos, may mga nabibigos yung breathing, nagkukulaps, nagkakasali, hysterical. The usual, normal responses and reaction ng mga bata, no? Wala namang na-report na grabe na kaso. With regards to infrastructure naman, ongoing pa rin yung aming engineering team. Conducting rin for audit sa mga areas na reported din naman na may mga crash, no? May mga output sila ba? May nakikita mga sabi nga nila katakot na newspapers o pink crash o mga highlight crash na kuminsan yan so para in order to assume them na okay with their building, so immediately set our building. So nagkakatak sila ang audit na yun. So ang eskwelahan naman may mga student affected, partially damage na yung mga classroom nila. But there is one
by our engineering, no? And as to road naman, meron na kaming reported na one lane not passable because of the landslide. That's somewhere in Purok Slide in Barangay Tagabakit natin. So yun yung mga ngayon. Plus yung ating hospital, yung PNC namin, so now, hindi pa pinapalit yung mga computer ng room. Also, according to the report nila, na safe na makakapit. But because of the aftershock na we are experiencing here, kailangan tayo makakaluguro na tayo, ay makakapit sila. Ito pa rin sila tayo dito sa mga area, no? Sa palitan sa lakas ng Provincial Hospital namin, ito pa rin dalawang area. Ito pa sa mga facilities na dito, one is yung sa court na Army Reservist 1, and the other one is court ng Girl Scouts. So roughly mga 128 na mga pasyente ng Provincial Hospital ay nasa dalawang evacuation center pa or yung temporary center nila. Kasi yun na lang, baka matapos sa aftershock. Kasi as of this time, kung narinig nyo kanina yun I guess that would be aftershock they're experiencing. Ulit po na yan and then ang pinakamalakas so far is 5.8. Weight belt, di ba, Sir Charlie? Pero ano kayo, kailangan oras po mapapabalik yung mga pasyente from that evacuation area sa hospital? So far lang nasa situation na
problema, contact man din. And then sa internet naman, we have our internet here. Gumagamit kami ng yung Starlink ginagamit namin. So far, we're good. Okay. Yung pong mga kababayan ho natin, maaring baka may mga na-damage na mga bahay doon. Yung ho ba ay aayudahan o tutulungan ho sila? Baka kailangan ho nila ng konting pagkain, tubig. Yes po. Actually, while ongoing ang aming response, nag-antipag na rin namin yung mga ilang bahay na may na-report. No? At saka yung mga barangays na nagre-report naman din sila. So, the initial response, especially on assistance pagkain, pag-start sa barangay namin yan, and then napasok na rin ang city afterwards. Or hindi na kami nakatay sa kanila, ba't kami kung hindi na nakaprepare na rin ng hot-list. Opo, anong mga lugar ho doon? Yung mga area ho dyan o ba barangay na maaaring may mga nadamay na mga bahay? Yeah, one is dito sa Padas. Meron din tayo sa Batiao. May identified din tayo. Meron din tayo sa Barangay Pines. So, ito sila, sir, part ng i-inspect pa rin. Opo, ongoing. Meron din sa Central. Traffic ng kabuyaw eh. Oh, mga ilan nung bahay yan? Mga maaaring may damage o na-damage? Yes, may, like tulad ng Kapayas, no? Dalawang reported, isang totally damaged, isang partially damaged. Ganun po ba? Oh, mga Yung mga totally damaged, Sir Charlie, tutulungan po yun na makapag-rebuild ng bahay nila? Of course, awesome. Tulungan talaga yan ng LGU natin. Ang maganda sa mga ngayon, wala na kayong kailangan na ibalik sa tahanan kasi walang na-damage na masyado ng mga bahay at ligtas na pong bumalik ang mga residente sa kanilang mga bahay. Yes po, as of this reporting po, ha? Kasi hindi naman lahat ang makukuha kalat yung report, no? Yes. As of reporting po, so far, yun pala yung ilang mga bahay na reported sa amin. Tatlo. Pero ano namin, sir, meron pa itong darating pa. Oh, baka... Hindi pa lang sila nakano. Opo. Yung pong mga kanina nabanggit yung mga nasa ospital, di ba? Kompleto naman ho ang gamit sa labas. Kasi yung iba, nakita ko natin, yung mga dala yung kama ho nila kung saan sila nakahiga. Lahat ho yun ay kompleto naman. Wala magiging problema sa mga kagamitan. Baka nga meron pa mga nakaschedule na operasyon eh. Di ba? Oo. Ospital. So far sa visual po kanina, kasi after all, pumunta muna ako ng bahay, ginang ko rin, no? After kanina, so yung mga 4 o'clock, dinaanan ko na rin ngayon. Nakita ko talaga, isa sa talaga na to ulit, yung mga ikahan. That is why we're trying to discuss this, paano namin mag-settle yung higaan, beds nila, para mabigay din natin kasi may iba din sa complain na hindi nakahiga eh. Opo. Gago tong driver na tong hayop na to. Baka ho, sila'y Bakit manatili malaki sa labas. puta? Sana may mga tent man lamang yan. Hindi pwede dyan, traffic sa kabuyaw eh. Meron tayong mga beds po, sir. Yan o. Meron tayo. Sir Charlie, yung inyong pamilya, kumusta naman po? Hindi naman kayo naapektuhan ng matindi? Well, so far we're good. Okay lang naman. At least, para na rin po itong drill sa amin. Ito kasi yung this will determine now the level of our preparedness. There is pamilya na level, sa barangay level, sa city level, and the province level. So, ito Ibon ka. ano ba talaga ang level of preparedness namin. Which is definitely, nakikita naman ng software ko. Right now, yung consider namin is yung mga infra. Opo. Support. Yung inyong City Hall, kumusta? Diyan yung mga fire station. Yan o, kabuyaw o. So far, wala man, except yung aming water works namin kasi
pwede nilang pinag-uusapan natin. Dapat yung fire drill, dapat meron tayo ng bahay. Ano gagawin? Lalo na kung may mga bata po sa pamilya. Tama ko kayo, mga senior ho kayo dyan sa loob ng pamilya ninyo ngayon. So, ang pagtuon sa mga nagtuon, sa mga nakakanda, yung mga buntis, yung mga disability, babaihan, at saka syempre yung mga bata. Tapos, kung ako na lang dito, yung mga paalala sa inyo, baka mamaya, yung mga flammable, yung madaling masunog, kunyari, yung mga kalat, baka mamaya, Sa galaw. Yung cabinet na pinaglalagyan nyo ng kalan, nasira na pala, hindi nyo alam. Kaya naman, yung second floor, yung mga people, ipabahin nyo sa cemetery. Check nyo rin, tingting. Unang-una yung mga tingting pa nakita kayo ng mga cracks. Abay, magtatawag na kayo na pwede din kung meron kayong konsultahan. Pwede humingi ng tulong sa local government. Kung meron man, kung Walang hindi, traffic ba't kaya dyan. naman, mag-try na kayo ng pwede No traffic. Nakacheck na yun yung bahay. Yun ang traffic. Sa inyo, mukhang kailangan na ho nating I-retrofit. retrofit po Sabi ito. niya, tawag ka sa CWA. Kaya lang may cut na 30%. Pero sana, no, mamaya may mga konting ganyan natin dito. Wag naman siguro umabot na. O, kailangan natin pag-uwi ulit. Ipipinta ko po. Siya, malaki. Oo, wala kayo pag-asusin nun. Oo. Yan. So, tayo ay nagpapasalamat pa rin. At wala akong naitalang pag-anip rin at masyado yung tsunami. Yung ano, tsaka ano, ang window kasi na ito, magkakasang malaki, 7.4, masyado malakas ito. Ang lalim niya ba nasa 28 kilometers. Yung sa 6.9 ay Eh? 10. Oh, sa yung sa Cebu. Pag mababaw ang lindol, Ang alam ko, 10. mababaw ang lindol, mas malakas ang ganit niya. So, mas malaki ang oportunidad na makapanira. Kasi mas mababaw yung galaw, hindi ba? Malapit lang. Sa ibabaw ng lupa. Kita niyo to, ito malayo ho, yung epicentro nito nasa dagat. Pero ang epekto ho, yung intensity pumasok, umabot hanggang Davao City. Meron pa nga sa may Visayas area eh. Oo. Ganun sa kalawak, di ba? Oo. Tapos coastal area, ang ilantayan mo natin. Ano yung mga nagdaan dito sa atin nung tumama, yung mga may merong, saan ba yung kamakailan lang na tsunami warning. Tapos ang may biyayang dala. Tsunami. Paano alam yung biyaya? Yung mga isda na pumunta sa Pampang. Pampang. Oo. Oo. Sa Dalampasigan. Kasi nag-kuhan din nag-evacuate din yung mga isda. Nagka-dating muna sila. Dalawa ng epekto ng lindol at saka yung tsunami. Sana kahit paano meron yung mga nasa Dalampasigan. Sana may biyayang karating kahit paano. Sandali, babalik ko tayo mga kapuso. El Ora na ho natin. El Ora. Alas 4:28 na ho ng hapon. Labanan ang fake news. Dapat totoo. Superadio DZWB Pantay Lindol. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng UZC Plus Forte. UZC Plus Forte with zinc, pinalakas ang immunity para bilis ka din sa sports symptoms. Double way sa double B.
tayo. Responsible gaming in China. www.bangkok.ca. Isang mensahe mula sa Bangkok. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Umalamana na pagdownload ng online gaming site, inilusad ng Pagcor ang Pagcor Guarantee website na naglalaman ng listahan ng mga lehitimong gaming provider. Ayon kay Pagcor Chairman at CEO Alejandro Denco, layunin ng bagong platform na magbigay ng malinaw at mapagkakatiwalaang gabay para sa mga manlalaro at publiko, lalo na ngayon dumarami ang mga peking online gaming platform. Magtungo sa www.pagcor.ph/Pagcor Guarantee para sa listahan ng mga lehitimong platform na nasa ilalim ng regulasyon ng Pagcor. Paalala po ni Tenco, ang mga illegal online gaming sites ay nagdudulot ng panganib at sumisira sa tiwala ng publiko dahilan para nawala ng malaking kita ang gobyerno. Kasi mga babalik-balik na timplada ng panahon. Sa umaga, napakainit. Tapos pagdating po ng gabi hanggang madaling araw, malamig naman. Pwede na po. Delikado pagkaganyan. Kaya gustong timplada ng panahon ng virus. Bantayan ang ating katawan. Pag may nararamdaman, kailangan pakinggan ng katawan at huwag po itong Chili sauce. Unahan natin ang sakit. Magpakonsulta sa doktor. Makinig po sa katawan, makinig po sa doktor kapag may gamot na iniresyeta po sa inyo, sundin at inumin. Tandaan, para sa kalidad, dapat kayang gamot. Huwag po ituloy ang magtanong. Hanapin po ang check po ng Right Med. Para sa listahan ng mga Right Med products, bisitahin ang kanilang Facebook page o website, www.rightmed.com.ph. Huwag din po kakalimutan. Grabe, no? Pagbabalik ng Jessica, tutuhayan natin kung paano nagbibigay ng pag-asa at pagbabago mga camp sa ating mga kababayan. Dahil ang Tama mo si Dilara. bukas ng solusyon at oportunidad para sa lahat. Ito ang Jessica. Ngayong September na. My creation, reflect how colorful my life has been. And I will continue to create beautiful masterpieces for the world to see. Ako, si Rene Salud, ang iyong fashion ambassador to the world. Kahit senior na ako, kaya ko pa Yan, rin matraffic. makipagsabayan. Life is Tukod beautiful with MX3 capsule. Dito ako, believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag may nararamdamang sakit, iwasan ang pag-inom ng kahit anong gamot nang hindi kumukonsulta sa doktor. Sa tulong ng iyong doktor, mabibigyan ka ng tamang diagnosis at tamang gamot para maiwasan ang paglala ng iyong sakit. Ang iyong doktor rin ang makapagbibigay ng payo para sa iyong mabilis na paggaling. Huwag basta maniwala sa sabi-sabi. Makinig sa mapagkakatiwalaang doktor. I-check ang tamang impormasyon tungkol sa inyong sakit. I-check ang totoo para maprotektahan ang iyong kalusugan. I-check ang totoo kasama ang Right Med. Number 1 sa Mega Manila. Double way sa Double B. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Tiki Tiki. Dama ang alagang bigati ni Mommy. Yan ang tatak Tiki Tiki. Alas 4:35 na ho ng hapon. Narito na ang ating Double B, bagong balita. Dalawang individual na paulat na nasawi sa Mati City sa Davao Oriental. Kasunod ng magnitude 7.4 na lindol ayon sa Mati City Disaster Risk Reduction and Management Office. Isang senior citizen naman sa Davao City na paulat din na nasawi matapos umanong mataganan ng pader. Unsod ng malakas na lindol. Bilang ng mga aftershock mula sa magnitude 7.4 na lindol sa Davao Oriental, umabot na sa 260 Okay lang. alas 3 ng hapon, ayon po yan sa TIBA. NDRRMC muling itinaas sa red alert status kasunod ng malakas na lindol sa Davao Oriental. Medical teams mula sa iba't ibang bahagi ng bansa i-deploy anumang oras para rumisponde sa mga naapektuhan ng lindol sa bigay sa Mindanao ayon sa Department of Health. Mahigit 56 million pesos na halaga ng cocaine. Natagpuan ng mga mangingisda na palutang-lutang sa karagatan na sakop ng Puerto Princesa City sa Palawan. Sunog sumiklab sa isang residential area sa Tondo, Maynila. Ang balitang ito ay hatid sa inyo Traffic. ng Tiki Tiki. Dama ang 4:30 alagang bigati ni Mommy. Yan ang tatak Tiki Tiki. Double way sa Double B. Report muna tayo mula kay Glenn Huego. Una, mataas na tsansa ng above normal na mga pagulan. Mula
Mula ngayong Oktubre hanggang Pebrero ng susunod na taon, 2026, asahan dahil sa presensya ng La Nina sa Aray! Tropical Pacific Ayaw niyan sa Pag-asa. Glenn, pasok! Mula ngayong Oktubre hanggang Pebrero ng susunod na taon,